Yan, tahimik. Napakaganda. Yan. Bagong change oil na yung motor natin. Maganda na. Shell Advance ang ginamit natin. Shell Advance naman tayo. Tatry natin kung magandang performance niya. Okay naman. Tahimik na makina eh. Napakatahimik na makina niya. Yan. Tapos yan, saktong level lang siya. Ayun, saktong-sakto lang yung level niya. 1.3. Kasi nagpalit ako ng filter. Ayun lang,